Hello everyone! Welcome back to my channel again. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, baka naman pwede pa-subscribe. Joke. Sa hindi pa nakaka-subscribe po sa channel ko, pa-subscribe na lang po and like this video kung natuwa ka, na-enjoy kita. I mean, kung na-entertain kita. So, another video. Today, mag-unbox po tayo. Kati-deliver lang po nito today from someone. Yay! May nagpadala, may nakaalala. Finally po, may nakaalala sa akin at pinadalhan po ako ng, ito talaga yung gustong-gusto kong gift. So happy kasi may nakaalala. Thank you. Hello, is it me you? Diba, alam mo yung may nakaalala sa'yo. Kasi ito talaga yung gustong-gusto ko, guys. And I am so happy kasi, yun nga, meron tayong i-unbox. Ito siya. I-unbox po natin. Hindi ko alam kung good condition po ba to. Kasi sa Shopee po ito in order. Samahan niyo po ako na i-open ito. Okay? Diyan lang kayo. So, yun guys, reminders lang, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, just subscribe na po kayo para maging updated po kayo sa video ko. Forever! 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 One eternity later. Ito na nga yun guys. I am so excited kasi matagal ko na talagang gusto magkaroon nito, bumili, kaya lang nga lang walang budget. So ito, salamat sa nagregalo. Sabi niya sa akin, ando daw snack. Sabi ko wag na snack, ito na lang to. Yan ito, yan, thank you so much. Ano kaya ito? Ito po siya. Labasan. Ay, baliktad. Sorry! Baliktad siya, guys. So, open natin. Bubble wrap. Walang bubble wrap. Sabi ko kay Sir, kapal guys, kapal. Ito na siya. Ito na po siya. Oh my gosh, yes. Ito talaga yung gusto ko kasi gusto ko talagang mag-aral, gumawa ng puto. Pang-tinda, business na po ako. Ayoko na po maging tita. Pagtitinda na po ako ng puto din. Nani? Omae wa mou shindeiru. Kasi gusto ko talagang mag-bake, kaya at gusto ko din matutunan gumawa ng puto, lang pangkain, pang-merienda, i-bake ko sa mga student ko, gano'n. So, yun. Salamat sa nagbigay. Sana all may binibigay. Sana all na lang talaga. Oh my God! Wow! Ito na siya. Tingnan natin kung kompleto. Hindi naman siya pang business. Lutuan lang po talaga. Hindi naman siya ganun kalaki. Siya, ito. Papakita ko pa. Yan siya, guys. Yan siya. Yan siya. Tingnan natin kung kompleto ba. Oh, ganda siya. Hindi siya ganun kalaki. Ang ganda ng quality niya, guys. Ang ganda siya. Mahal kasi dun sa binilitan ko. Yan siya. Ito siya, guys. 3 layers. Wait. Ito. Then, ano ba to? Hindi ko alam.
alam gamitin. Yan, dyan siya pala. Wait lang. So, may person. Ganyan siya. Then, patong. Hindi pala mali ito, kapatong. Patong, uli. Then, ano ba ito? Mali. Yan. Patong. Then, so guys, may handle siya guys, sa akala niyo wala. Dito po, hindi siya nakaano. Ito yung handle niya, ito tornilyo pala siya. Ang ganda siya guys. So, magkano to? Alamin natin kung how much to. Kasi si Shopee lang po ito in order. So, ang ganda siya, ang ganda ng quality niya. I like it. 3 layers steamer. Ayan siya. Complete. Kala ko kulang. Kompleto. Sana lahat na ganun. Yung alam mo yun. Walang kulang. Yung pag nagmahal ka, binibigay sa'yo buo. Hindi kulang. Char. So yun nga guys. Complete po pa siya. Complete. Bisaya magid. Siya. Ang ganda po ng steamer niya. A few moments later. So, yan nga guys. Ito na yung unbox natin. Yan. Thank you so much siya nagbigay. Yan siya. Yan. Size 28 cm. Yan siya. Yan siya. And then, ito na po yung steamer. Yan siya. Yan siya. Ang ganda niya. Ang ganda ng quality niya. Yan siya. Yan siya. Kapal din niya. Yan siya. Ito na po siya. Yan po. And then, 3 layers po siya. Yan. Hindi ko alam kung paano gamitin. Yan siya. Sorry. Yan siya. Then, patong. Yan. Then, patong. Yan. And then, the cover is here. Yan siya. Yung tornilyo. Yan. Ganon, ganon. Yan siya, guys. And 370 lang po siya. Murang-mura. Salamat sa nagpadala. Gusto ko talagang bumili nito. Ayan. Yan siya. Ang ganda ng quality niya. Yan siya. So, hindi ka na matanggal. Yan siya. Ayan. Thank you so much. And so, that's all guys. And okay na. Bye!